Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binibigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan,
At ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, iyang mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumakanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa sa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y nangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At, at ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mas mapasa kanila, at ako'y sa kanila. Manalangin tamo po. Malagod, okay kami ngigpa. Muna po, wala lang po post din kay keng pamipuri kay ko ang po nguning pasalamat po blasang makanya may nginingat yung balang metong kay kami. Ginawa ngayon pong foresighty, ngayon pong mag-aral na kami, kimbinaning eskwelahan. Sana po kino, makanya may kaya pong pagkalubanan kabyas ng pamanalastas karing kaya kang kautusan. Bakit kung nga po malyaring magkamali karing kaya kang tuntunan. Ginawa ngayon pong foresighty, pasalamat kayo po, miras kayo pong kapayapan kayo na pong kaya santuaryo ng IT. Sana rabu, manyam kayo pong patnubayan, makanyam kayo pong bendesyonan. Nung nino man sa ko kaya kami ngayon ng timbit-bita pananda mo problema. Diyos ko, sana po patang mamanuli kami makanyam mapaklas itiban kanita. Ingkasang kanan karing kaya balang sarili kaya po malyaring manatili. Ginawa ngayon ng pinandit, Diyos ko, sana po manyam kaya ng pong patnubayan, manyam kaya pong bendesyonan, kitang kaya pong may bayang gamat ban kanita, manyam kaya lalong may simulong kitang banda na pa ka rin. Ginawa ng oras sa iti, ang timuri ni kaya kayang kapatata, pinili mo ka rin dakal, Diyos ko, sana po manyam kaya pong dinansikan makanyani po sa pong ay batang yung kayang sarili ngayon yung pinandit kayong banal ng tungkulan kaya kabanor kung balita kaya kami. Itang mayat ming gawan ay kasulong nani kay kayang kasalbantayan. Ginawa sana po tulutan mo ngayon yung oras sa iti, kung narugungin kaya kayang panahon, Diyos ko sana rugu, manyamigya pong malyaring patnubayan, kaya nga doon panbengi, manyamigya pong ilisya, kaya nanuman, kaligalingan o kalingasingasan, kagutgutan, kinano man ligali ko darat ang panganib kaya tiking yato. Manyam kaya nga sa pong ilisya, ginubahan kanita, manyam kaya larong maigit, makagawa,
pong makapanuparan kami kay tungkulan kaya ginawan ti mo rin din kaya sablang tengari ang pong kapatad amengan daywan nung kanila man pong bansang kagarin at kinubat ng bayan mo kan po dyan mo sikanan bado po lalong may kitagawa din tungkulan kaya ipaila po rin kaya siya mo pong panalangin ngayon nga pa kayo sa po tanggapan na naman sa po ng balang metong kaya kami kitang lima kaya blasan king lagunan ni Yesus sa kaya talagang ligtas ipapamilitan ko sa vlog kaya magpakapirman iyan nasa salamat po. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo, doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu
at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkanan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o matataas na espiritu, kabatlayaan, sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan o ipinakikilala ng mediuminidad. Payabot kaya po yung maya pa, abak muna po keng kakatamon Diyos, kadwa po karang pangari tamo, katlo po karang kalupa kong kainakan. Yung tema tamo po ngeni, pag-ibig sa Diyos. Abasa tayo po kayang sitas ng Deuteronomio, chapter 6, verse 5.
Duranye, ing Diyos, mabilog yung puso, mabilog yung kaladwa, at mabilog yung kaisip. Antimo, ing pamanlugod yu, kingkekong sarili, at ing lupa yung tao. Uling iti, igit lang maulaga, kesa king nanumang ayin adurulkan, banal ng ngarapan. Ing lugod, ampon upaya na nitang metong nga Diyos, ke kayuyang tanggapan, king oras sa iti. Hinguli na nitang lugod na nitang Diyos, ke kung sablang anak mo. Pasibayo, miyabe-yabe kayo. Kinguli na nitang metong apangayawusin. Kapamilatana ning ke kayong kasalpantayanan. Metong mo ingugnayan niyo. Pablasang ing lugod ayating kabyasnan. Iti yaing parati ng yapse banal yung ngarapan. At king oras sa iti tulutan na saning mayupayang Ginoo. Ing wagas ng kabyasnan at ing banal ng Espiritu'y Santo. Yasaing mantabe, banal yung katipunan. Banting upayang, ing balang pusong ati yung daramdam, ing panandamana, itang pali na nitang lugod na nitang Diyos, amalyari ng ipababal, karing balang ati yung daramdam, banting upayang manatili ang ating tetagan, kingkeyang kasalpantayan. Kapamilatanan itang lugod, ababyenan ng Diyos ke kayong, iti pepatunayana ampon pepatutuanana. Kinguli na nitang lugod na binyene bukod, ing bugtong ng anak, banting upayang malinis, mayosla, ibyene ing lagyong kaligtasan, at busana, ing sablang kasalanan, ketiking yato, banang patutuan, ing mesabing lugod na. Matulid mo nganing ebanghelyo, luguran ye
ing Diyos, mabilog king pusoyo. Matulid mo, ing ablasanan ye, suklyan ye, karing sablang de patana, keti king yato. Dapat nga naning kasulatan ababye ng kabyasnan, luguran ye, ing Diyos, mabilog yung puso. E na inawad o sinabi ke kayong luguran yeng kapit namo. Luguran yeng ditak mo. Nune adwa na ke kayo. Mabilog yung puso. Alang kapintasan, alang alinlangan. Dapat ikong sabla, nung soryan ang puangkot ng lading balang ke kayong kasarilinan. Pila ng pulong banwa, ingatsu kayo kingke kayong kapag-aralan. Ing pangatalakadyo kingke kayong kasalpantayanan. Nino na ke kayo ing makapagsabing ing lugod na king Diyos iti mabilog na. Nino na ingati yung linugod king Diyos ing kapit namo. Dapat ngayong kutang makanano ye nga luguran itang metong nga Diyos ni anino na ingeyuwa kakit. E na asasalat ding balang paladiyo. Dapat pakatandanan niyo. Ikayo ding meging kalarawan na ampon kawangis na nitang Diyos. Nung nanuman, ingati yung mayayakit keti sulip. Yamu naman itang maglarawan ketang mayayakit. Nung batsawan la ring balang kasarilinan, ganap itang kabyasnan at yu makalub kingke kayong kaisipan. Dakal kareting talaso yung masasabing kalugurane itang Diyos. Dapat, nung linapit yaman, metong karing kapatad na, king kasalpantayanan, at menyawad yang saot na. Dapat, nay pagkalug, agyang mangketang amanong kayang paninayan. Iti binye alang tula, metong yang malaram. Pakatandanan. Nanumang bage, adaraptan yu, king lupa yung tao, maragulyaman o malati. Usto ampon mali, ing katutuan sa sabihan ko kekongan.
king Diyos yu depatan, ing sablayong gagawan. Uling itang makakilala, ketang Diyos, ing Diyos man, no kakilala. Maging mabilog yamo, ingke kayong pamanlugod, nung matinyang tula, ing pamanyaw piyo. Maging mabilog iti, nung king pamanisip yu, iti makatutwanan niya, makatuliran niya. Maging ganap yamo iti, kingulinan itang tulang gagawan yu, apapalto yu, kingulinan itang kapamintuan. Dapat, pilit yu sanang ganakan, karengke kayong kasarilinan. Nga na, lalo yu sanang pagnasan, ding sablang regalo o pagkalob na ning Diyos kekon. Ay ti, may gityang munye kaparalanan karing sabla. Dapat nanulareting pagkalob na ning Diyos kayo. Mumugit king mesa, ing santong kasulatan. Mumunang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 13. Tres. At nung ibiyeko ngan ing kayatinan ko bang pakan karing kalulu, at nung ibiyeke ing katawan ko bang dulukan, dapat alakong lugod, alakong pakinabangnan. 4. Ing lugod mapiba 13. Dapat ngeni manatili ing kasalpantayanan at kapanayan ing lugod deti atlu at ing maragul adili kaniti kareti yaing lugod. Ay tapos. Kingat iyong kabiasnan, amiya pagkekongan. Ing kasalpantayanan, kapanayan, amponitang lugod. Ya iting pagkalubnan itang Diyos kayo. Dapat ing maragul diling maulaga, iyapin ing lugod. Ing kasalpantayanan, iti yang peka uyat, augnayan yu ketang Diyos. Pablasang kabalwan yu, ing Diyos ya ing wake katutuan, at ikayu ding kayang sang. Kapamilataning kasalpantayanan yu, amponitang katurwan, ay tulid yu, ing nanuman kamalyan, adepatan. Kinguli na ning kapanayan,
ing lagyong kaligtasan, binyene ning Dios ke kongon, inatbus na, ing sablang kasalanan, kingulina ning kayang daya. At kapamilatanan iti, mikatinyang pangako ke kayo. Mirinan kayong kapanayan o pag-asa. Ang maging matatag, ing maging matibe kayo, nanuman ing subok adaratang salukuyan kingbiyay. At kinguli na ning kayang lugod, iti yaing magpatibe, magpatatag kingke kayong kasalpantayan. Maging malalamya ingke kayong relasyon, ang politang ugnayan nyo kinguli na ning lugod. Pablasang ing lugod ya ing maragul diling kabanalan, amalyarin ng daptan ng tao. Nga na, luguran niye, ingke kayong ginong Diyos, mabilog king puso yun, mabilog king kaisipan. Uling iti, maigit diyang maulaga, kesa aking nanumang ayin adorokan. Pakanan nyo laman ding libo-libong tao. Dapat nung alang tula, alang lugod king puso yun, alang kabaldogan. Pisali maning hanggang kayatinan yung at pamyeyong. Dapat, nung ating sukal king lubyong, manyaman king puso yun, alang kabaldogan. Uli na pablasang, alang lugod, ing paman niya pati. Kinguli na niti, matuwane ing panahon, ing kabilyan yung, tsuko makatalakad king kalibugtan niyo. Namalyaring matras kayo. Nune bagkus. Ing sumulong kayo. King hanggang mayap. Ayating katatagan. Pilit kong parating iagkas banalyong harapan. Ila ko sana ing sumpal karing balang balugbog yun. Ikiling yu sanang igit ding balang balugbog yun. Di na nyong katawan ing balang amanong arandaman. Lugod ampon kabyasnan, papunta king Diyos. Ingalang dapat amayap, iti bawgyam harapanin gin. Iti ing paratidang ibabye katuruan kekongan. Ing lema doktrina na ningke kayong kasalpantayan. Mayakit sana karing balang metong ke kayo, maging mabilog na karing balang puso yun. Ing lagyong lugod. Maging mapali sana ingati yung mabatyo. Dapat miyalang kabaldugan niti nung alang pamanggalo. Pamanggawa, pamanyapat, kinanggang kapamintuan.
Kinguli na niti, dakal na rin kabiasnan, sana maging sapat ang pangganap na karingke kayong kasarili na. E maging baw, ingke kayong kabilyan. Kinguli na niti, ilang lugod ang pungsaw ay babyeke kayo. Itang karalungan, pamanalangin, e kakalingwan. Maging dingke kayong kayanakan. Katubale yung anak, turwanan nyo, iyagkat yung kingke kayong kasalpantayanan. Tukiyo, kilubnanin ke kayong kasalpantayanan. Banting upayang aman, miligtas la, hilagyuning dewa. Italiyo karing balang takdeyong, ing sablang kautusan, banting upayang, eyo kalingwan, ing kayang katuruan. Isulat yu, karing balang pasbol na ning balang ambayo, banting upayang, bayo kayo lumuan, ating lugod, yang pilit yung bitbitan. Pasibayo, ing kapayapan, ampon kataymikan, ke kayo yang tanggapan. Mirinan sanang sikanan, ampon katatagan, ing balang metong kekongan. King patnubena, ning Espirito'y Santo, lakwan.
Muna po, ingkaram ampong kapayapan, ating lugod na ning Diyos, ya po'y menatili kaya katamong yaning pinandit, ating metong akapuryan ampong kapasalamatan, kaya katamong metong nga Diyos, amigla lang kaya katamo, bibiyatamo yung metong amaya paworas kaya, at karing sablang kapatad, adinalo, may kisan metong yaning kaorasan, karing kapatad tamong balikbayan, yung kaya katang kapatad Kenneth Miranda, metong mo namang sasaw kaya katamo. Ang gana po, rening kaya katamong kapatad, abisita. Dinalo, king kaya katamong pamitipon, metong pong kagalangan, ampong kapurian kaya kayo. King kaya kayo pong pamakipagdaw pang paladyo po kaya kami, king kaya kaming pamanyamba, king kaya katamong pamanyamba. Kapampangan na. Maya pa, abak po kaya kayong kapatad, dinalo. Yung lugod na po ning Diyos salang patugot. King kaya katamong pangayatyo, bistat man po mikakanlaw tamo, dapat ala pong may magitan, ne po, king kaya katamong pangayatyungin. Manibat nandin, medyo mangilabot ko karening kaya katamong kapatad. Siguro po, uli na ning kalam, ne po, uli na po ning panandam tamong yaning kaurasan na iti, pablasang malugudya kaya katamo yung Diyos. Kaya tamo man po linawe, ne po, kaya katamong pangayatyungini, na kaya tamo mikahakuno, bang malyaring makirandam tamo kare nga mano na ning Diyos. Pablasanging di nga mano o ring katuruan. Metong mo po yung panibatanda, nunay nga mano na ning kaya katamong ginuya po yung darla tamo, bang malyaring miaptasan tamo nganing pinandit. Dapat king kaya katamo pong pangayatyungeni, ing metong amaragul apaksa, ing metong amaragul apamagara la makayapag king kaya katamong piyarapan. Yapin po yung kaya katamong temang akakit king kaya katamong screen. Pag-ibig sa Diyos. Ne po. Lugod king kaya katamong Ginoo. Dapat king kaya katamo pong Ginoo, pepakit na ampong pepakilala kaya katamo king aldonapon, na ing kayang bugtong ngay anak, ing malyaring
ipabkalubne kay katamo, uling ing lugod na ning Diyos kay katamo, maragul. Uling alapong aliwang maragul, amena lang ketiking yato, itamo pong tawing malapit, at kalarawanan pong kawangis ning Diyos. Anya po pepabal na kay katamo ing lugod, bang mayat busya ing tao, ketang kayang kasalanan, bang mayat busya ketang kayang agawang kulang, o ketang lebwara na po nitang yatong daraptanan ng tao. Dapat ngening pinandita iti makanya na pong bilalag kay katamo ng Diyos na ing maltamo kayo. Dapat king kay katamong kapag-aralan ngeni luguran maying Diyos. Ne po. Na etaya akakit, etaya sa salat. Ne po. Imaginean tayo po ito, etaya akakit, etaya salat, karing kikatamong panimanman, etaya salat karing kikatamong gamat. Dapat sinabi na luguran tayo yung kikatamong ginong Diyos. Luya po anti kabayat, ing parapat na kikatam. Ne po. Kanya po sasabihan kong mabayat siya, etay. Nuanan lang nga naretang menakit, dapat meniwala lang. Ginupuit deta. Itamo uli pong etane ikiting kaya katamong ginu. Dapat paniwalan tamong yoy kaya katamong tagapagligtas, yoy kaya ilinugod kaya katam. No karin tayo po parting akit, ing kaya katamong ginong Diyos. Tuturo na po kaya katamong ning Biblia. Ne po. Uling ete ane akakit. Kanino tamo po agawaing lugod. Kanino tamo po arapat. E po kaya ka rin kalupa tamong tao. E po kaya keng sarili ngay ne. Bayo tayo luguran. Ing ninuman kaya katamo nung etaya po balong luguran mo naman ing kaya katamong sarili. E tala naman po luguran detang kalupa tamong tao. Sabi na po, nung nanay nga mo buring daraptan dakito, e mo daraptan karing aliwa. Ne po, bering sabihan, nung nano po yung buridang magawaking sarili ngay ni kalupa na mo po yaku, nung ibibiyeke po itang respeto, lugod king kalupang tao, nano po yung ibalik na kaya katam. Respeto mo naman po. Anya, king kaya katamo pong pamagaral, king kaya katamong pangayat yung ngeni, metong pong maragol, marapat ng agawa ng tao. Ne po. Pablasanging tao, kaya gape na po, wata pong lumakad tamo, kaya antiya mong aninong kaya bet hamo hanapin. Makilaban tamo po king antiganiting bage, ulinging dapat ng diablo nga na kailangan, isakwil tayo king kikatamong sarili. Ne po. Uling i diablo mapamright siya. Dapat itamo tuturo na katamo ng Diyos, tiro na kay katamo, ing mikakalugudlo, ring mikakapatad, lalong may ding atyuking kay katamong kasalpantayanan. Dapat king pangayat tamo po ngeni, ing santong ebanghelyo maglarawan niya. Basan tayo po kening mumunang Korinto, 13, dagusan niya po. Nung manyabi ko, 13 po. Nung manyabi ko karing amano, o ini, mas masalaya po ini. Nung manyabi ko karing amano ding tao at ding angeles dapat alakong lugod. Meging antikong tansong kakatni o kampanang bibyong. Ne po. Noya po karagul kanini. Ne po. Nung punging metong nga tao sa sabyana kalugurani ang kalupa ng tao o yung kayang kapatat. Dapat king piyakitan etaya puwar rapat ing lugod. Metong tamo po ka ring sa sabyana ning makasulat. Dagusan tayo po geng dos. At nung mikaating kong kalam ning pamanula at balo ko yung hanggang misteryo,
at inganggang belwan, at nung mikaating ku, king anggang kasalpantayanan, nanupata ayalis ko ding bundok, dapat alakong lugod, alakong kabaltugan. 3. At nung ibyekungan, ing kayatinan ko, bangpakan ka ring kalulu, at nung ibyeke ing katawan ko, bang dulukan, dapat alakong lugod, alakong kapakinabangan. 4. Ing lugod mapibabata, at maganaka, ing lugod alang dirya, ing lugod mapagparangalan, yapalalo. Manugaling alang kasinsinan, napanintunan ing kayang sarili, paimwa, kakwa nanuman king marawak. 6. Tutula king katuliran, dapat makitulaya king katutuan. 7. Ing sabla pibabatana, ing sabla paniwalana, ing sabla panaligana, ing sabla yayamyamana. 8. Ing lugod kapilan man kumulang, dapat ang giyang mang ating pangula, mga pupusla, ang giyang mang ating pamangamanong, tuknang la, ang giyang mang ating pangbelwan mapupus. 8 po. Huling ditak mo man baluta mo, at ditak mo man maulata mo. Dapat nung datang niya yung sakdal, sakdal mapupus siya. Anya, anak ko manyabi ko kinganting anak, menandaman ko kinganting anak, nisip ko nganting anak, dapat ngini maragul na ko, likwan ko ing pangayanak. Ang gaya. Uling ngini akit tamo, king metong asalamin, madadalumdum dapat kanita lupa, ngini abalo ko ditak muman, dapat kanita abalo ko, ing lubos na makananong ako man, may balo ko king lubos. Dapat ngini manatili ing kasalpantayanan, ing kapanayan, ing lugod, deting atlu, at ing maragul dili kareti ya ing lugod. Oreta puring may basa na po. At deni po amalyaring patutwana na po ning makasulat, ne po, nung pong etala agawaking kikatamong sarili, ne, dening bagay areni, sabi napin po ing lugod, mapagparangalan, ing lugod, dirya, ne po. Nung minsan, king meto nga tao, ne po, pota pong anapin na nung ating nung lulugod tamo, kagum na po nitang atin niyang kabiasnan. Nang minsan po, ing tao lulugod yo, lalo na po kareng salapi, kalingwana po yung tungkulanan nung minsan, ne po. Uli pong ing malyaring maragul abage, ne po, ketiking yato, pota pong ing tao mika atin niya, sabi napin ing kaisipan at yun ka rin. Brig sabihan po tapong ing metong nga tao, ing metong king pangayat yun king biye. Ne po. Nang minsan po potang medyo mamangat siya yung tao, sabi napin, ne po, nung dati kalulu ka, kay ba't mayaman ka, nung minsan po mamalis po harareng aliwa, ne po. Pero makanyan man po potang atsuna keka, ining pamagaral ini, ne po. Ene po malyaring mibayo yung tao uling makatanam pong makatatak na kaya, ken kayang puso. Kanya kailangan po king kikatamong pamagaral, bane-bane po, ne po, yung kikatamong pamagaral king kikatamong kasalpantayanan na iti malawak po.
yung kaya katamong kapag-aralan. Ne po? Kanya sana sabi napin nung nanuwa na yung kaya kang tenom, yan naman yung kaya kang pupulan. Ne po? Uli pong ketang pintalan minabing isabi na kareng kaya nakan neman po uling yung kaya katamong tema, lugod king kaya katamong nga pong Ginoo king Dios. Ren naman pong kaya katamong kaya na kanilang meging ne po. Ila po ing binyerang alimbawa kaniti sabi na kaya nakan nga napamintuan nyo la rin kaya kung mangat wo yaiting mabilog putos bang misaplala kayo nga nakitiging sulit. Reti pong kaya katamong kaya nakan metong la naman pong inalimbawa na kaya katam. Uli pong nung dening anak kareni, ne po, anya pong mangaral niya yung kaya katamong Ginoo. Ating pong linapit ay anak pupulay. Dapat ding mapilan ka rin kayang lagad babawal de. Pero makanyan man po paintulot ita sa blangking wane po itang anak. Huling nung kayuwa na maging antikaniti, ne po, maging anak. Ne po, kasi po yung anak hanggang kamuanan me. Kaya rin na po nito, ala na kaya, ne po makanyan. Siguro po kaya katamo metong tamo mo namang alimbawa king kaya katamong sarili. Nung minsan, atinya mo pong asabi kaya katamo, ne po, yung kaya katamong kapatid. Nung minsan, mimimwata mo po, ne. Nung minsan, etamo man po, etaya man pukot nan, ne. No karnya po nga na itang lugod kanita. Kailangan nung mikakalugod la po ring, mikakapatid, sabi napin, ne, nan tala po, nan tayo nung nano itang etamo buri kaya sabihan tamo nung nano ya po itang po dapat ne po. Muling mikakapatid tamo nung pong ketang bagay ito mayakit kaya katamo ne po. Sabi napin ating kanong mumunang mitatawli ating tatawling mumunay po. Ya kailangan po maging napuring banal, maging maisip kayo nga ng anting ubingan at maamo kayo ng anting kalapati. Ne po. Nya sana po itamo ng aldong iti rin kaya katamo pong kabiasnan. Ne po. Rin kaya katamo pong diwa, makanyan tala pong buklatan ka rin kaya katamong puso. Ne po. Ngayon po, pablasang dakalya po yung oras. Ne po, pote labidinan din kaya katamong kapatid. Beri kaya pong dinan yung kaya katamong kapatid Kenneth, bayang mangumusta ka rin yung kaya katamong kapatid Keti. Bibigyan kaya po yung oras kaya. Maya paabak po kay kongan mumuna po keng Diyos. Kadwa po kareng pengari mo po kareng kalung pa kung kayan kan. Tupin po pag-atso na kageni mag-nervous ka. Pasalamat ko pong dakal ibalik ko pong payapa. Ano po yung tema tamo, pag-ibig sa Diyos. Sabi na po yung banal tinipakiyakatamo. Luguran tayo po yung Diyos, mabilog tamong puso, mabilog tamong kaladwang pong sikanan. Banging ganaganang kayadawan ng tamo po, umibiyaya lang kulang. Kasi bahay po, yung pami kakalagod, pami sasan metong manatili po kaya katamo. Maya paabak po kaya. Salamat po, kang brother Kenneth po. Siguro po, pila niya pangaldo kanyan kaya katamo, kaya tiging Pilipinas si brother na po. Pasalamat tamo po nga miras siyang ating kapayapan. Nung makananya pong meko payapa, makanya namang may balik kapayapan kaya katamo keti makipagsamba. Yan yung gamiti. Po, yung kaya katamo pong busy, di nang tayo pong oras. So, lingdakalya pa yung orasan. Po rin kaya kataka pagod kaya pa po. Magsadya lang.
yang mayapayabak po. Munagin Diyos, kadwa kayong pengar, kayong pong kapatid. Alang sawang tutupad at mamintuging burino ni nga pong Ginoo. Mayapayabak po kayong ano. Yang pasibayo, pasalamat tamo, king lugod na ng Diyos. Welcome po, king katamong balikbayan. King alang sawang pong suporta. Kimburina ng katamong kasalpantayan, kagundaran kayang pengari, dakal pong dakala salamat. At timurin karang katamong pengaring bisita, dakal pong salamat king kayong pamandalo, king kaming pamanyamba. Pasalamat po kayo, uling ng Diyos, metong yamo, metong ngayon katamong sasamban, ang pong pamintuan. Kagundaran kaya kaming penari, amig simula kang kayang kasalpantayanan, hanggang ngayon niya tilo pa, alang sawa, gagawa kang karelang tungkulan, bistat mo yung parandang matsura karela. Salamat po, king kekong kapibabatan, karing kekong pamamintukan kekong tungkulan, di ba't king nga po king simula, sana mo itong kayong ekspresyon kay kami, di kaming baling malungkulan. Yang manualas po yung kaya katamong pamag-aral. Potang tutupad kat mamin to karing buriya ng Diyos. Yung kanuwanan po bibiyene. Kaya katamo. Musang yung kaya kang pamaniwala ang pong pamanyapat tapat kin kaya kang sarili. Ala pong pamagkunwari pengari ko ang pong kapatid. Na po na linakad kami, tikyan nila rin anak, pining buri kong kutang karen ng anak nini. Salamat king karen ng kasipagan ng sawa. Gagawin karen ng tungkulan, bistat man mapupuyat lang, magagastos lang, mapapagala, pero yung tungkulan dahil kakadingwan. Salamat po karela. Siguro, yung lalakad tayo kanita, tukin ako rin naruna, mamuntukas, sabi ko, pareho mo muna na ka. Kaya na ako pumapatukin. Kakagityo, kanita, estong ati ng pulong nung misan niya ako yung magsisimba. Pero uli nga, dalaan mo tukin ka na akong sasabihan mong maniwala ka nung wala kaking tipunan, buri kong sabihan, kaya ka rin maniwala, pengar ko ang pong kapatid. Diyan ang batas ang puntuntunan na nga pong Ginoo, kaya tala rin nagagawa. Kaya ako po yung sabihan yung makagawa na ako. Boy, kung sabihan kaya tang banebane, itong galdita, makayari tamo ko rin kaya katang obrang pekitang wanat nga pong Ginoo. Ngini, ikayong malaguan pong masipag, kaya na karon, at yung pumumutan kayo kaya katang pamaglakad. Akakityo ng magmisyon, tamo na ano yung gagawan na rin, kalupa yung kayo na kan. Na ano si Simbala, may pag-istoryala o may pag-date lang yung pupuntalan ka. Yan kayo akakityon Pero buri kong sabihan ni tamo, king lugod na ni nga pong ginuat tayo na ng banal ay espiritu. Makapag-aral tamo kapatad. Kita nga kakita mo ka rin may ayalawang lunduyan. Nung misan na dapat pag-aralan tamo, kaya katang lunduyan, kaya pamanyang bata mo, ating katahimikan. Nung talagang magsanmetong tamo, kaya katamo kapatad, bakit tayo balayin katahimikan ka rin siya itong magpasalamat. Po. Pero madalas sa kakita mo. Kaya pimpuwi kayong kapatid kung anong kulang, lumuwal tamo. Bang kanita lumuwalas yung katang pamag-aral. Inalimbawa yung tema na bang ka rin kayo nakan. Pero po karen kaya katamo kayo nakan isipan ko ini gagawang din nga nini. Uling king karelang pa magsimula, king kaya katang kasalpantayanan, din kaya katang pengari ka ni pa mag-umpisara, purot ngan pumayap ingikita mo karela. Nga po, nyapin na sana ka rin bukas, iturot na rin Diyos.
nung mga nanin tamo kan kaya katang pengari, ingalang sawang pamagmalasakit, kaya katang kasalpantayanan, makadyan mo naman, ingagit da kaya katamo ka bang at sulat gagano kami ito kaya betala at kabunday kong kainakan. Iya ko madalas sasabihan ko kaya kayo, iya ko sasabihan kin kana akong sarili nung naning nasahok na kanakunin kasalpantayanan. Pengari ko ang pong kapatid. Yung sasabihan kong pilit kin kana akong sarili, kagumdarin kana akong pamilya. Nano kaya yung nagawa tamong maya patasahok tamo kin kasalpantayanan. Iya ko po sasabihan kin kana akong sarili, na dinana akong pakinabang ng kasalpantayanan. King pagmaterial. Ali po. Ingaduan ko king apong Ginoo, sana mga sadsad tamo at mga sadsad kami, kaya kaming katungkulan king Borina. Bala sanang darandaman tamo rin manala espiritu, pag-aralan tamo at mag-aral ng eskwela ng MBA. Kaya itong bane-bane, tunggal ditak may ngari kang bangko, makapag-deposito tamo. Bangkalitan ng dating ngaldo, lakwantanin niya itong iti. Mirasta na kita nga luwambye, karaskim babo mag-withdraw tamo, at intamong nga withdraw. Kaya tamo pakikwanan, nung mag-withdraw tamo, kaya nisulip pasibayo ko rin tamo mag-withdraw, masaya po pengar po. Lawin niyo po rin pengari tamong minura na kaya katamo. Napin po mag-aral tamo po at ang sabianan ng banal na espiritu, nga na tatangisan. Wali nga ng banalyat may kayari ang obra, tangisan nyo yung kikong sarili. Pero po dadalanan nito katintamong naman bisakat eh, bisa po tang malyari kaya kaita bisakat, bisa tamang po kali, tumulo larang kaya katamang luwa. Hanyapin po at katanda kayo, itamong mikakapatad, itang pamisasang netong, pamikakalugod king Borina ng Diyos, yasa na nagawa tamo, mag-umpisa naging kanakong sarili, pasibay po, maya payabak kaya kayo. Salamat po karing mano na ng kakatamang bisiget ng Sibon. Atin pa po palang bayang datang po, Sister Elaine Anusancion at suya po. Ito, mangumusta ko po saglit ngayon. May paabak po kaya kayo nga, kapatid, ang po pengari. Wala akong balo nga sabi. Masaya ko po, may kapagbalik ko kayo ng payapa. God bless all po. Thank you po. Laban nyo na po, sabi natin, paano lang po, nung no kami ni Batan, mibalik at mibalik karin na po. Laban nyo na po, rin ang kakatamang kapatid. Hanggang mang pong linawot la, na po, yung pusura at chupa mo rin keti. Siguro rin po makapagtaka ka rin, baka yung kakatamo pong pamanyan ba, akakit da rin yung kakatamang kapatid, kayang Dubai, Korea, na po, Amerika, malyari pong ngakit siya mo naman po yung kakatamang pamanyan ba ngayon. Kapamilatanda po rin kakatamang gagamitan na equipment na po. Yung kakatama pong pengari, dinan kaya pong orasan, yung kakatama pengari nga kondrigteriya po. Ibang magsirya po kaya tama. Mula po magpasalamat ko king Diyos. At wagay kayong pengari kang pong anak. Kaya po, daramdaman ko manibat king umpisa, yung lugod. Wato to nung alakang lugod. Baog mo king Diyos, nung alaan mo kalaguran din kalupamong tao, ang pong
Yung Diyos nung may luguran. Kawani na ka. Ya kuha sasabi kayong lugod. Lawan nyo, yung suryan nyo na ako man tao kaya tinungnaw ka rin paminibatan. Sasabi ko kang kana kong sarili, ding may kakang lawat, may kakang lapit lang. Niya po sabi kaya tayo ako kalawat ko. O ba't miras ko kete? Siguro yung Diyos, yung lugod, dela na ako kete. Niya parati kaya naman yung lugod. Yung pamaglugod, sasabyan, nung sasabyan me, mayan niya. Dapat nung gawan me, mabayad niya. Lalo na po tangalaka. Pero ako, ligurang kay Diyos, kayong kalawat ko, kanita may kumpisa ko magpatutuko po kay kayo. Ano ba yan do? Kana kuya. Yung kapitukin Diyos siya. Pero, kung may paboren, king kana kung pamaglugod kin Diyos keti. King kerak lang kung pamaglakad. Kaya lang batang kung pamaglakad. Ibule-bulayang ke. Ot keti kaya baluin Diyos ang pong lugod. Uli na retang disdang kung makato keti. Pare ara. Luguran me in Diyos. Kalopa na ning tao. Di kami yana, lulugod kami yana nung kaluguran na kami hindi na tao. Dapat nung alayang lugod, miyana mang kaluguran na. Nya po rin espiritista, patutuwanan ko kayo, di taklamo. Anita pong pupunta ko kete, itak kami mo. Kaya be ko lang. O rin, pilan-pila na kami mo. Maring makatuwa. Pero uling ating keng lugod, ikeng makatuwang, din ka na kung di san lawen nyo la. May munga la. Uling nga ng potang dating espiritu, kaya po Santiago. Ako aning wake, kayo ring sangako. Inge magdalang bunga na lalakoke. Dapat nung magdalayang nakalabunga, lalong masanting na kanakulay. Orem-purem bunga raretang kanakong disna na. Makatwakete, waman pula no retang aliwa. Lumpong ating ko nga tuldong pang makatwang kalupa ko, ilang magpatuto, kayang sasabyang ko. Kasi kami, king lekaran ming manwa, makasulat king kayang puso ay may kalinguan. Kalupa na mo po akong yan. Nyama kanyang kung matning magsalita. Yako po may kumpisa ko makiramdam ko mo. Ala akong balo. Uli yatang makayato ko pa kanita. Pero uling higit ke. Yung katutwa na wake. May natiling puso ko keti. Nyaya sasabi ko kayo. Ana meldo kapanintulan niya yung metong kayayo. Pero, ana nitang metong ataw, yalimbawa kaya kayo. Uling mandam ko. Nung anang tinipon mo, ano rin kekang pamasayan pupunta ka, tiyan na makuwalta ka.
Wapin niya ako. Nung tipunan ko naman bago ako, lalo ko sigurong makwarte ako. Kaya ang sarili ko, kaya nablasanan. Salamat na po, Ginoo. Tutuing sasabyan na pangyato yo. Dapat yako, tumipang kung pibandyan nga na ng kasulat, tumipong kang pibandyan nga na kahit ang malalaso, o kalawang man anano man ara erasira. King Diyos ka rin katumipon. Yako patutwang ko kayo. Totoo, yako asasadsad kaya ngeni, muling matwana ako. Wata palang tumipong kang pibanyang bago ay kami paboren. Asdan pakaba na pa yung biya mo. Di na kang pagkabya. Dakal ka pa tipon babo. O niya, nung ka pamantinipon. Magindro na ka kin Diyos diyang espiritista ka. Bahay nakapadi nun. Kailangan tatawli ka. Niyang araw. Ating mo muna ang pong tawli. Tatalwi ka pa mo, uling baybayo ka pa mo, titipong pibandyan. Dapat nung minuna ka, agad-agad, makakulahit ka kin Diyos, di na ka. Uling minuna ka eh. Niyayating minuna, ating may talwi. Yaka po makanyang kayang pag-aralan ng pangyato. Luguran may Diyos mo, mabilog king puso mo nga. Dintang ko na alam po natin king banada espiritu. Totoo yun. Watang liguran may Diyos. Uy, ni pa ako patatuanan ko kayo. Kanitang panahon, bayo-bayo pa mo, datang ingaldo, kasakit-sakitan, dinatang larenduron. Explica kayo po kayo. Dakal ko tanaman na penganda. Sinabi na ng Apostol Santiago kanita, lalo ka pang dakalay kuwa. Uli nga nang kayabe ka retang emok kapawod anya mo masirain kay kang tanaman. Anak-anak ko. Makyabe ka kareta yan. Pero lalo ka pang dakalay kuwa na. Patutuanan ko po kayo, lalo ko pang dakala pinupul king buo. Sinulong pa. Kadwa na po nito, patutuanan ko kayo nung yako. Nung atina kong tatakin Diyos ako. At kung di takapale. May nalayan ko libutan daling sabana, narapang ko yung tanamang ko. Dinduro na tilo kay lele kumpitis, bubulabod lang. Ini po patutuo kayo. Totoo ini. Bala mo lusye ko akong dili. Nung ating manakit ka na ko. Perad ko rin gamat kuminaos kong Ginoo. Ginoo ay posisiran. Ore-ren binulos mbong. Mamangang kintanaman. Aberdeen dikot. Lisyamo po king kana kung di takapale. Bako pong nabangunan. Patutuanan ko po kayo. Makapaligid. Dinala na makanyan bala mo limpuyo yung pale ko. Nebang lang ko po may mungay rapengan. Nung kananda po itala na ako, kwa butikas na. Nyayang sasalpantaya kan Diyos. Masasabi ko kayo, makipagtapatan kayo sana. Tutong-tutoy ning sasabihan ko kayo, kung makipagkunwari. Makilabang ka kan Diyos. Makilabang ka kan Diablo. Kaya nakapaboran ng Diyos, istong kukulaitan me, lalo na po ang natika kaya.
Hindi po totoo yun eh. Nung may sakit na ka man, di ako po, namistis ang bungad ko. At doon ako po dami kong kuko. Di natang dili na ako makuha yung dili na yan. Lagnat ko, lagi ko. Eko daramdaman ng kapagalan. Ginawa ko. Lakon. Nuhin, neto nga tao. Atin niyang kasalpantayanan hanggang di takyaman timpinutil mustasa. Sabihan mo kin Diyos, yalis may bundok, dulong yakin dayat malat. Nyaya ko makanya niyang kasalpantayanan kong libang kong espiritista. Kung mag-espiritista mo nga to, patutuanan ko kaya kayo imbenang kalam ka na ko ng Diyos. Baloyo, yung tutusabyan ko na kaya kayo. Andiyan bayo ya datang. Ingorno. Manalangin ko. Akakit kong daratang. Durugang makanyan matas. Ala ko pang makayang balo. Yan pala, yapi na yon. Uling sinabi na ni Apostol Santiago kanita, pupulay na rin tao walang tatagal karela. Yapi na pala ito. Pero yako, patutuanan ko kaya kayo bilay. Tiro na yung pagkarinan ko nung nakarin kayo, tirikin ka na kung bale. Meko ko ketang ka na kung lugal. Pero mabayat, bayo mo gawan. Lasakan na yung bale mo, masalesaya. Babot lalam ya. Gawa kang pububo ketang maranglay. Ketang panaw na itak, masyalan. Ninong makagawa kayong depatang ko. Wali na ning ating kong kasalpantayanan. Tinupad ko. Nanak mampepaboran ng Diyos. Kung kanyang misyon na akong Apostol Santiago ka rin. Oran din anak na. Malatila pa mo. Binendisyon na yung lugar ko. Sinabi na ka na ako, anak nga na, o yan yung pagkarinan mo, ano, kelo ko lang nanay katumanop. Oran, atin niyang abe, oran, diyan pang abe kung pang makatwangin, nung nga tatandanan da. Tutupin. Lunglalan mo ngayon yung panahon, matuwa na. Dapat sagiwa pa. Keng kaisipan ko yung megawa. Keng kanakong sarili. Eko kalingwan kapilan man. Utang kong loob kin Diyos ita. Dinila na akong makabambye. Atin pa. Yung atin pa pong oras ay kakagit ng oras kanina. Nung mag-testo ko kayo ang talagang ngayon kumainit kayo. Kaya ako po, sibo ka na ako. Tinakla kong daya, neon sarako. Paulo kong doktor. Ako kinayap. Yan po, patotwanan ko kayo. Dapat, sinabi na nitang ka na kung kasayo, magampong ka. Malawi ako pa mong doktor ako. Ako kinayap. May 5 akong dalan. Kanita po, mura pa. Parumal na ita 5 dalan na ita kanita. Paro po, karas ko kaya gat panapon, may tudtod ko pang misa na bengi. Tambeng nga ita. Erak pa po, iniluan din ka na akong kapatada at yung pangene.
O ito, bumetong niya papuitang ka na akong kapatid o kumpare kayo. Pinapalana na ako pa nito. Kaya ako mamampu niluan. Pero natulanan na yung banal na espiritu nanong kong panulo. Metodod ko po. Migisang ko kapitangang bengim dindang ko yung injection da ako katigiliran. Lawan niyo po yung kalam na ng Diyos. Huling masasabi, ako yung manulo keka. Ana nitang kita King of Sodo. Yan po patatwanan ko kayo. Lawan niyo po, dininala akong karagdagan. Eh, kung po pumaswelo, kaya ng edad ko na ngayon Pero sasabihan ko ka rin ka na akong anak. Dasnang kong dinalan. Eh, kung ako. Nino po ka rin kasing edad kong magortalano pa, sasarol, mamuntok pandikot. Karin po, narin kasing edad ko. Palapalok to, nalaho po ang makanya na. Lumakad la sure-sure, wala nilang lang alak. Pero ako po, diretsyo pa. Ang kaya mga takid ko mo ka rin pilapil mga saka batulid ko papulo na ka. Matutula ko po ng Diyos. Keti, napotang manalimbawa ko. Alimbawa kaya po yung meto nga magligo. Karakal ko lekara na danom. Ang pambaryo. Pero keti po. Ikit kaya po yung maragulesan. Nya po yako, makanyang kung medatili. Keti, baryo maluyos. Kalawat ko pa mo po Keti pamigligo, meni ko ang asan. Arakal ko delanan. Mga latila mo po rin ako rin poro keti maragula. Maya palabak ng Diyos. Maya palabak mo naman po kayong kapatid kong magandang. Mamento. No pong magandang kayo, nung ating labis, tapong mga santingya pong pulutan nyo. Tangay masantingya, pupupulutan ka na ako. Nung ating sobra, di kayo na po ang babawas. Dakal po salamat. Mayabak-ayabak po. Pindalas ko na po, oras na happy ba tayo po? Nung happy ba tayo po, pag sabi po yung GCPU, may payabak. Bangkalo na po may sinta mo po, diba? Makayan mo po, sumugay po na po dito, karagabas na nabihila po yung dito po. Yun kung, pangari. May tumbay po may expression di kaming nagaral ngayon kasalukuyan na panahon. Nyapin po magpatuloy kami. Pupurat ang ilitrato kayong gulot. Anyapin po ang gayoni at alakat kayo po kayong di kayong harapan. Nabingi po nagmis ko kami. Kaya bumili po yung mamutugan na po yung PPC5. Presidente na po ng Cebu. Vice President na po po yung Vice President na po kayong kailangan. May presyo po kayong Barangay Nipi. Kapastarla. Kaya po yung tabor. Karagay po yung pagpad ng oras ito. Magandang mo po. Adyan na lang po si Tas Dimbiya po. Lima na po siya. Nabanta po. Mayari po ng oras. 9:54 na po. Abi na po na tayo matamo. Pag-ibig sa Diyos. Mga sulat siya po kay Deuteronomio 6:5. Basan tayo po. Yan na po. At luguran may ginu agyakang Diyos. King mabalog ng puso at king mabalog ng kaladwa at king mabalog ng siganan. Nano patapo, kayari ko po pong kapatid. Nung Diyos po, palugod ay nung ipapalugod niya po katamin Diyos. Mabilog king pusong, anak, buhay sabihan po, ala pong pag-alinlangan. Kalupata po nung ating kamong presisong gawan,
Kinggayang tami biyabi, kaya tingin yato. Mas huna mi Papa Diyos, uning mas kaluguran mi. Hanapin, sabihan mong kaluguran mi. Dapat tayo mo naman po gagawan. Itang bulan ng parapat, kaya katamo. Ito po, kumbaga, back to zero yan po, kinggayang harapan. Bawag yan mo po. Po magsilbing kabilangan, king kaburyana, ng Diyos, kaya katamo. Kalau panahon po itong milyari, anyang last December 13, may destino ko po giniging Sibera, nitong kulang po kasi scouting movement. Ngunit pong bago kong kalago ng Diyos, may tama kayo po destino ko gin Domingo. Hindi ako po, dyan agad kayo po yung Vice President Binay, yakwag kayo po, may tao po gini, nagbiyay ko pong alas 3 ng ganilado, bago pong makapagpulong, may tagal pong alas 8 na ng haba, kiting kaya kayong harapan. Kaya po sabi ko, bayat po na itong agad ng lupa ng Diyos, kasi ng lupa ng Vice President Binay, uling mas maputi naman po yung ginatama ng Diyos, yung Vice President Binay. Kaya po, yung kapag-aralan nito, nga po gawagi, sabi natin, nung sabihin ng kaluburan ng Diyos, mo naman gawa ang parapat na, mo naman inuna, kaya ng panabibi, bali, alayan ng po kabaldugan. Yung mga sulat po kayo ng 1, 4, 8, sabi na, uling Diyos dapat tayo luguran, uling yan, lugod dyan naman po kaya katamo. Kaya po po ito po wala po kung kagastan niyo, all over the world, happy 111 years anniversary for our kapatiran Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada. Happy anniversary nga po kaya kami Espiritista all over the world ng mga kaya katamo ngayon ng oras ini. And parang kaibigan, happy festa po. Wala ko di natangi Pinoy. Diba? Ako mo po kanita ba kayo muna mang mail. Luwan nyo po rin kay katamong kabataan po ngayon na po. Muli pong sa nila kayong pamaghipag-arapan na pamagpagsalita. Makapal no po na. Makapal na po itang baundang aman. Na po. Itang kabyas danda makapal na. So, na po karaguling improvement na po ning kaya katamong maging ka rin kaya katamong anak. Ya po, pero makanyan man po rin kaya katamong kayanakan. Ya po, uling sabi na ilapuring pag-asa na ning kaya katang kasalpantayanan. Possible, ya po. Pwedeng pag-asa, pwedeng pag-asa na po. Nung etala po nangawas kanini. Nung etala po gabayan din ning kaya katamong anak ngeni. Uling maraguling kabyasnan, ne po. Ang nagyapamo pong malati, biyasa na kare computer or internet, ne po. Nya nung yatala mo rin po gabayan, i-guidance din kaya katamong anak. Ita pong karelang murang kaisipan, aneng minsan na may papalalo naman na kabyasnan, ne po. Wata lumaut naman po kayang sentro, ne. Nya po kareng kalupang pengari, pasalamat tamo po kareng kabataan tamo keti. Although dakala po ngeni, nang minsan po balo na kay mangwang sakayan ne po. Sana ting meto nga mibayayaan na makasali ng sakyan na medyo makaba po. Uli pong nang mama ko kami, adwa na kay pong batalyon nata. Ne po, hanggang pong 4 kay pong sakyan na bengi. Nabengi po 4 kay pong sakyan. May gipag-anibersaryo. Nung malatiya po yung sentro, gangi kami namo pong visitor. Sapat kaya po yung sentro, halos sa more than 50 kaya po siguro kaya tang meko kaya nabing. Pero makanyan man po lalawin ko rin kaya katamong kapatid, ang gandakal kami, medyo matulano man, uling merakala po bisita. Po. Lalo po sana nga mas masanting, medyo kaya pong bagya, sana po kaya katamong darat na pang-national. Ne po. Nung 4 la pong sakyan detang meko napon, kailangan po doblean tala po. Kaya po nga 20, katanda kayo pong makipag national anniversary po kaya katamong kasalpantayanan, Union Espiritista, King Kutkut. Atin tamo pong pamakipagpartisipasyon ka rin, itamo pong miyembro ne po.
Ita pong kakatamong makaset assembly gani kaya pong sibol alas 8 ya po ni ngabak. Sharp po. Alas 8 po ni ngabak makotamo po kanita. At makanyang ko namang pong adwan ne po. Reta pong kakatamong kapatid. Baka po lumapit kamot po karetang medyo ating sakyan. Pwede kayo pong makisuyo. Ang pong pasahod ne po. Siguro po nung pong lumapit kami, masurprise kayo na po. Lakaranda kayo po. Katang isipan ng ating kagiwan kanita. Para po kaya katamang pisaw-saw po ngayon ng aldong ini. 1,120 la po. At deta pong kaya katamang kapatid na po. May kipag San Metong ngayon ng oras. Maya pa abak po kaya kayo. Ako man po bisang mangomusta hanggang ditak mo pong pinandet. Magpakilala kayo po nung reta pong kakatamong kapatid. Badan ako man pong kilala. Maya pa abak po kay Kongan. Ako po'y Alice Cortez. Ating ko pong bali Opi Banjan Kenny pong Angeles City. Pero ating ko pong farm lot o farm Kenny pong San Miguel Magalang. Siguro po, meto nga pong biyahero mi Kenny, di paring Abed. In pong kapanintunan mi magtinda pong karne kaya palengke. Magtinda kaya pong bakang pong damulag, pampang market. So, dati po kasi, ing bali ako Kenyang Angeles. And then, ing asawa ko po, Kenya pong Magalang, Kenya pong farming. So, siguro po, utos na po ning Kembabo, yung kaya katamo pong igpa. Nai kami po, miyabiyag na kaya po Kenny kaya kaming farm. So, I decided na paupakya po itang bali ako kayo. Siguro po, at emo po siguro, na yung pong igpata mo, nadela na ako naman po Kenny kaya katamo sentro. Uling pong, emo po ngeni, beforehand po, bigpatutuon niya po, yung ginuta mo, Yeso Kristo, kanako. Makanyan man po, netong ko pong susuyo kaya pong pisambanan ng apong mama kalulo. Marakal ko po atalnan organisasyon bilang presidente. Pero kukot lang kaya po ingip pata mo. Nung nuka rin ko po talaga, migbaba na ako po nga nung katungkulang ko keng Angeles. Ulin po kukot lang kaya pong pilit. Nung nuka rin ako po talaga idala. Nung nuka rin ko po karapat dapat simbahan ang popong kapilya. Nung nuka rin ako po idala ng espiritu. Sana po ituro na pong lalo ka na ako. Nung nuka rin ko po makatalaga. Ya pong palagi kong kukutnan. Nandun po, kasulakuya na po ng kaya katamo. Seremonya or okay. Atyo po ka na ako. Damake po yung espiritu. Atyo po ka na ako. Eko po petugot manangis. Feel kaya po yung espiritu. Eko po makagalonan. Uling pong burina. Metong po mo naman pong maglingkod kaya. Pasalamat ko po kaya kayo nga. Kumpare nga Abed po. For the first time po, nag-attend ko po kaya katamong tamang ganda. Makanya naman po pakilala kaya po yung kanakong inda for so many years. American citizen niya po. Dinaloya po kay ni Casinete, kapatid na. So iba siya po kay San Francisco pero may pag-sharing kami po at yung minsan na doon yung piparing Abed. So makanyang kaya mo pong tinagon kaya katamong banal na salita at banal na salita na ng Ginoo at kaya mo pong kaya katamong kapatid. Ako pong salamat and good morning again. Dakal pong salamat kang sister. Malakas po yung magnetismo. Bala ko ninong lidob na yung ilabot ko nung nano po yung dindam ko po kening babo. Although akakit na kayo po,
paman before, linubya po yung kakatamong kapatad, uling ela po pamilyara lupa, pero ating pong dindam. Big magnet siya po yung sister, may ngilabot po yan. Before na po linubyan pong linuklok, lalo na po niyang dandamanalo ring kakatamong ibno. Kanita kaya po ikit may nakaplupa. Ala pong makapanpan king kakatamong ginupo at pong yutos na kakatamo. Ring bitistamo nung nokarina labring dala. Ala pong maakwantra kaya. Sabi napin po, ing Diyos sa tinyang plano kaya katam. Po, aliwa po itamong mamlano. Sabi na, aliwa itamong memili, nune, yaing memili kaya katam. Mapalad ta po, palakpakan tayo po sister. At palakpakan tayo po rin kaya katamong sarili. Yan ang Domini. Yung lugod na po ng Diyos sa lang patugot kaya katamong yung pagkalub na. Sana po kapatad, kaya katamungan talasal pantaya, manatili tamo pong payapa, at manatili tamo pong ating sikanan, kapamilatana po ning bibiyana pong pagkalub kaya katamo ning Diyos. Kanya po rin kaya katamong obligasyon, sabi na, ana mayaldo kaya kayuya, ana mayaldo bandiye, dapat ting kapitungaldo ana ipangilingi. Nepo. Siguro po kaya katamo yan po bayo yung amanong iti. Po, niya kailangan po sabi na po ning kayanakan. Imbes na akit na ibinay, may kuya pong alas 3 ng galingaldo. Makanyan tamo mo naman, itamongan sana po. Po, muna tayo po yung kaya katamong igpa, pablasang ya po yung magkalub ka rin kaya katamong biye, uli pong yatamo po balo, istong metod tamo tanga bengi, po. Tamo po balo nung migising tapo. Metong pong kapasalamatan, nung pong datanging oras, mibawon ka balo mo po. Huli pong sabi na, sablang yan na po pepabalo kaya katamo, ninuman kaya katamo, doktor yaman, scientist yaman, yan na po balo nung kapilan niya mate. Po. Nung kahit na ang may na, malapit niya mo, pero yan na po sabi nung nanong ang oras mate. Anya po, iya po ing kapigaga na kanampong kapag sadyan dapat ng gawan ng tao. Sabi na, mapagsadya kayo. Yung mapanako na, kaya balong datang. Maya pa abak po kaya kung ang sabla, yung kaya katampong paman yan ba, mayari na.
Diyos, ingke kaming pamipuri, ang pong pamipasalamat, kaya kanyaning kaorasan. Pablasang ginoing makanyan mo kaya pong tinipon, kingke kang lugar, ake kang pepagbanalan, bang makanyan milaig panggawan, deting ke kaming banala katungkulan keka. Gino, nung karingal do napun, Diyos ko ikit mo laman puring kakulangan ke kami. Igpaing makanyan mo ke pong patawaran kareti, nunengening pinandit, ing makanyan ke pong linapit, king ke kang banalayarapan. Diyos ko manatili la po karing dulang daring kekeng puso, deting amanong kekeng dindam. Igpaking ulina ning kekang banal akayupayan. Ing pepanatilyan mo ke pong ating sikanan. Diyos ko king oras na po ning ke kaming karing oras na po ning ke kaming pamangailangan. Parati ka po nga king ke kaming siping bang malyaring gabi ang pong turo ke kami. Igpa alake pong balong yablas keka. Nune ing puryanda kampong pasalamatan ngening kapinanditan na iti. Gino paintulutan mo pa karing ke kaming aldo bukas pablasang emila po kakilala. Ing pagkalubanan mo kepa pong sikanan bang makanyan mila pong agalman o agaware tingke kaming banala katungkulan keka. Gino nung ninuman po ing ating kapanandaman ngening kapinandita na iti o ninuman ing ating problema ngening kaurasan na iti. Diyos ko kabudpulong wal kami kingke kaming santuaryong iti Diyos ko ing maglukasan ng ampuing sabla. Nunedinan mo kepong bayong bie, bayong sikanan, at kapayapan karing kekeng balang bie. Ginodakal pong salamat, nganing kaurasan na iti, mikakawani kami keng sablang anak mo. Diyos ko, nung makanano pong payapa mo kaming paintulutan miras keni, makanyan mo naman nganing magsipubli kami pa, linisan mo na rin kaya kaming dalan, Diyos kong gana pa naman din kaya kaming mangalating daungan, bendesyonan mo la king kaya kang kalam, at ang gakaring kaya kaming pibale-bale, manatili kaya pong kapayapan king aldot bengi, king ulinaning kaya kang saw, ikapuing kaya kaming aligan, ikapuing manimunang pong tauli kaya kami manibat ng ang gaman king wakas. Iyan nasa po salamat maya payabak po kaya kami.
sa mga pagsunod at hindi mo kami pinabayaan. Kaya